Talaga? Isa to. What's up mga kolokoy? Naulog siya, uy. What's up mga kolokoy? Ako si Boy Tisoy. Ako ang nagkuput sa channel sa Magallanes Biners. Kaso karon ako na ang mupuli sa channel. Paano masabi? Kay busy naman kayo mga bata gyud sa ilang eskwela, sa module, unya ang uban di bakasyon. So nagkabuwag-buwag na sila. Dili na kay sila makahimo video kay give priority sa nilang ilang module kay para makagraduate. So karon nag-decide ko para dili makuha ng channel, ako'y mo puli. Boy Tisoy ang akong channel. Punta mo support gyapon mo sa kuha. Ako pong ihatag ang tanan nga malingaw mo. Niabot na ang among Google AdSense. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Karon niabot na ang among Google AdSense. Karon pag yun siya niabot sa pila ka buwan. Pila may buwan nagpaabot. Karon na siya niabot. Adto na ko sa post office. Akong gi-try agad to kay basig na dito. So nakuha na nag-edit siya dito Pero kani sila wala na kayo siya kuhaan kay manual naman me. Kumbaga ikatulong nga request ug dili na mo ni ma-receive kay nadiri ang pin para ma-receive na mo ang payment sa among YouTube nga sweldo. So gagi na mo siya manual. So lipay kayo may kay na-receive na mo ang among sweldo. Mo tong gibahin-bahin sa mga bata. Then sakto-sakto pud siya nakatabang-tabang sa mga bata. Dili kay siya dako, dili pud gamay. Lipay kay sila naka-receive sila sa ilang sweldo sa YouTube. Ang kuan lang karon kay medyo busy kay sila, dili na kayo makahimo kay video, kay bakasyon ang uban, nagkabuwag-buwag. So nag-decide me nga ako'y mo puli sa channel. Parang kuan kayo kanang para sa kuha, kuan ko kayo, sayang kayo ang mga sila. Pero kung ang tema buhat lagi kay priority pa kaya ng eskwela. So unta nga mo support gyapon mo sa channel. So karon Boy Tisoy na ang pangalan sa channel. Kaya akong gi-alisdan para mabago. Next video ako na inyo makita. Boy Tisoy. Unta suportahan gyapon ninyo. Malingaw mo sa akong himuon. Ma-surprise mo sa akong video kung sa inyo makita. Magisi inyong ba si katawa. Mukanta ko, musayaw ko, mutambling, mukha og cellphone, mukha og lamisa. Sekunsa na lang para mapansin ko ninyo. Tuloy po ang kaso. Wala pong mababa. So mga to guys,
punta, supportahan niyo akong channel, Boy Tisoy. Himuon ako ang tanan nga maligaw mo sa akong mga video. Supportahan niyo guys. So, punta, malipay mo. Wa kay uyab.